Ayan, good morning everyone. So, ang ituturo ko ngayon ay patungkol sa Heun's method. Engineering solving problem about Heun's method. Heun's method, ito po yung Heun's method natin, x sub I plus 1 equals x sub I plus h. Meron po tayong predictor at saka corrector. Predictor is, ang formula sa predictor ay y sub I plus 1 star po ang tawag dito, equals y sub I plus function of x sub I, comma, y sub I, close, tapos times ng h. Corrector, y sub I plus 1 equals y sub I plus 1 half, open, function of x sub I, comma, y sub I, close, plus function of x sub I plus 1, comma, y sub I plus 1 star, close, then tapos h. So meron tayong given na equation. Yung given equation natin ay f of x squared plus 5y. X sub 0 equals 0. Y sub 0 equals 0. H equals 2.5. So ang pinapahanap sa atin ay y sub 1. Una, isulat muna natin yung mga initial conditions katulad ng ito. Ito kasi table to para hindi tayo maguluhan. So, ang initial condition natin ay meron na tayong x sub 0, which is yung equivalent value niya ay 0. Dito naman sa kabila ay meron na tayong y sub 0, which is equivalent niya na value ay 0 din. Hanapin natin yung y sub 1. So, dito, nanggaling dito sa atin yung formula na gagawin natin. x1, para mahanap yung x1 plus, equals x sub 0 plus h. So, ito, x sub 0, yan, dito galing. Ang h naman dito rin. So, x sub 0 is equals to 0, plus ng h natin is 2.5. Kaya meron tayong x sub 1 na meron tayong x sub 1 na 2.5. Pangalawa, sa y 1 star natin, ganito, y sub 1 star, y sub 1 star. Meron tayong y of 0, y sub 0 plus h x sub 0 squared plus 5 y of 0. Yan. Tapos, substitute natin yung mga value para makuha na natin yung y sub 1 natin na star, equals yung y sub 0 natin ay equals to 0 plus ng h natin, yung height, which is 2.5. Tandaan natin na yung dito, equation
yan po yung equation natin, yung given equation po natin na ito. So, 2.5, open, x sub 0 at raised to 2. Yung x sub 0 natin, yung equivalent value niya ay 0. So, 0, 2, plus yung 5, equivalent value ng y of 0 natin ay, y sub 0 natin ay 0 din. Yan po. Makukuha na po natin yung y sub 1 star. Calculate 0 plus 2.5 times 0 squared plus 5 times 0. Yan. 0 po yung sagot. Sagot po natin sa y sub 1 star ay 0. Ito naman po tayo sa, para makuha po natin yung y sub 1. Ang y sub 1 po ay wala po yung star. Okay? So, y sub 1, meron tayong y sub 0 plus ng h over 2. Okay. Ito na po yung h. Diyan po yung h. H. Pinag-combine lang po yan. Pinag-isa na lang dito. Tapos, x sub 0 raised to 2 plus 5 y sub 0 plus x sub 1 raised to 2 plus ng 5 y sub 1. Ito na po yung naka-star na y sub 1. Okay. May value tayo nito, x sub 0 dito, di ba? Ito. Yung y of 0 naman natin, ay y sub 0 natin ito. Yung x sub 1 natin, may nakuha na rin tayong value, ito. Tsaka yung y sub 1 natin na star, meron na rin tayong value. So, input na natin yung mga given values. Y sub 1 equal ng y sub 0 natin ay 0 plus ng h, yung h natin ay 2.5. 2.5 over 2. Open, tapos x sub 0 equals to 0 raised to 2 plus 5, yung y of 0 natin ay equals to 0 din, plus x sub 1, meron tayong 25. Ay, 2.5. Yan. 2.5 squared plus 5. Yung y sub 1 star natin ay equals to 0. Close. Makukuha na po natin yung y sub 1. Zero plus 2.5 over 2. 0 squared plus 5 times 0 plus open 2.5 close squared plus 5 open 0 tapos close. Meron tayong sagot na 7.8125. Ito po yung sagot sa y sub 1. Ito na po yung final answer natin.
Madali lang, di ba? O, yan. Yan po. So, good morning everyone. Let's continue about our topic, Heun's method. Ito po yung multiple choice number 1 ko. Solve this using Heun's method. F of x equals 3 plus x squared plus y. X sub 0 natin is equals to 0. Y sub 0 natin is equals to 4. H natin is equals to 3. Solve for y sub 1. So, meron po tayong choices at isa po dito ay ang tamang sagot. Tapos, okay, let's answer this. Solution. Gawa muna tayo ng table. Ito yung predictor natin. Ito naman yung corrector natin. So, isosolve na po natin. Meron tayong formula. Ito na po yung mga Heun's method formulas. Okay? So, mayroon tayong condition, mga initial conditions. X sub 0. Yung x sub 0 ay may value siya na 0. Yung x, ay yung y sub 0 natin dito sa kabila ay may value siyang equals 4. So, solve na natin. Yung formula natin ay ito. X sub 0, x sub 1 equals x sub 0 plus h. So, yung x sub 0 natin is 0 plus h which is 3. Yan po yung ano natin, yung h natin. Ito po. 3. So, we now have our x sub 1. 3 yung x sub 1 natin. Dito naman sa predictor, solve natin yung y sub I plus 1 star. So, meron tayong y sub 1 star equal y sub 1 yan ha, y sub 0 plus h, tapos yung equation natin ito, meron tayong
3 plus x sub 0 squared plus y sub 0. Tapos, close. Gets pa? Okay. Ito. Solve na, i-input natin yung mga values para ma-solve na natin. Y sub 1 star. Yung y of 0 natin ay equals to 4. Plus ng h natin which is equals to 3. Meron tayong 3. Ay. 3. Meron tayong 3. Tapos open. 3 plus ng x sub 0 natin, which is yung equivalent value niya ay 0 din. 0 is to 2 plus ng y of 0 natin ay 4. 4, tapos close. Ang kukuha na natin yung y sub 1 star. So, ito. Meron tayong 4 plus 3, open. 3 plus 0 squared plus 4, close. Meron tayong 25. 25 tayo na y sub 1 star. Dito naman tayo sa y sub 1 para makuha na talaga natin yung pinaka-answer natin. So, ang formula, base lang tayo sa formula natin. Ito, y sub 0 plus h over 2. Ito na to. Ilipat ko lang dito. Tapos, yung 3 plus x sub 0 raised to 2 plus ng y sub 0. So, meron tayong isa pa. Ito, yung function na to. Plus ng 3 plus x sub 1 raised to 2 plus y sub 1. Ito yung star. Y sub 1 star. Okay, input na natin yung mga values. Y sub 1, y sub 0 natin ay 4. Yung h natin ay 3 over 2. Tapos 3 plus ng x sub 0 natin ay 0 squared plus ng y sub 0 natin ay 4 plus ng 3 plus ng x sub 1 natin ay equals to 3 plus ng y sub 1 natin ay equals to ito, y sub 1 star ay equals to 25. Tapos close. Ngayon makukuha na po natin yung y sub 1. 4 plus 3 over 2 open 3 plus 0 squared plus 4 plus 3 plus 3 squared plus 25. Tapos close. Meron tayong 70. Ito po yung final answer natin. Ito yung pinapahanap. So, saan po ba sa choices? Anong letter siya? Ayun. Ayun. Yan, ito po. 70 yung sagot natin. So, yung sagot po dito ay letter D. Ito po yun. Letter D. So, good morning everyone. So, let's continue about Heun's method. Ito na po yung multiple choice number 2 po. Solve this using Heun's method. F of x and y equals to x plus 3y if x sub 0 is equals to 0, y sub 0 equals to 0, h equals 0.5,
y sub 2, ano po yung y sub 2? So, yung y sub 2 po yung hinahanap natin dito. Ito po yung mga choices, at saka yung isa dyan ay yung tamang sagot. So, let's solve this one. Isulat ko na yung mga formula natin. Which is ito. Tapos predictor. Yung corrector natin. One over 2 F So, ito na yung mga formula natin. Gawin natin yung table to para hindi tayo maguguluhan. So, meron tayong initial condition na x sub 0 is equals to 0. Yung y sub 0 na nandito natin is equals to 0 din. So, we now have to solve the x sub 1. X sub 1 natin is equals to x sub 0, x sub 1 equals to x sub 0 plus h. X sub 0 natin is equal to 0 plus h natin na 0.5. So, meron tayong x sub 1 na 0.5. Ito naman, sa pangalawa, yung y1 star natin, y sub 1 star natin, ito po yung formula niya. Sundan po natin yung formula para may mag-input tayo ng values. Y sub 0 plus h, x sub 0 plus 3 y sub 0. Nagbase lang din po tayo dito. Yan po yung equation natin. Matatandaan nyo, x plus 3y. Input po na yan natin dito. Tapos, solve na natin. Input natin yung mga values. Y sub 1 star equals ng 1 sub 0 natin is equals to 0 plus ng h natin which is equivalent to 0.5. Open. X sub 0 is equals to 0. Yun po. Equals to 0. Plus ng 3. Ang y sub 0 natin is equals to 0 din. Yan. So, makukuha natin yung y sub 1 star. 0 plus 0.5. Open. 0 plus 3. Open. Close. 0. 0 po yung sagot dito sa y sub star. Ito, masolve na po natin yung y sub 1 natin.
y sub 1. Meron tayong y sub 0 plus ng h over 2 open ng x sub 0 plus 3y sub 0 plus ng x sub 1 plus ng 3y sub 1 star. Input na po natin yung mga values para makuha na po natin yung y sub 1. Yung y sub 0 natin is equivalent to 0 plus ang h natin. Ang h natin ay 0.5. Ito. Meron tayong 0.5 over 2 open. Meron tayong x sub 0 which is equivalent to 0 then plus ng 3. Ang y sub 0 natin is 0 din. Plus x sub 1 which is equivalent to 0.5 plus 3. Yung y sub 1 star natin ay equals to 0 plus 0 plus 3 plus 3 plus 3 tapos 0. Put na po natin sa calculator. 0 plus 0.5 over 2. 0 plus 3 times 0 plus 0.5 plus 3 plus 3 times 0 equals 0.875. Meron tayong y1 na 0.875. Pero hindi pa po ito yung wait. Nagkamali ako. Ba't kasi nagulit to? 0.5 natin ay y1. Okay. May mali guys. Ulitin natin ito. Yan. So, meron tayong 3 times ng y1 at na 0. Ito po. So, yung sagot natin dito ay hindi po ito. Pabalitan po natin ito ng sagot na tama. Okay. 0 plus 0.5 over 2. 0 plus 3 times 0 plus 0.5 plus 3 times 0. Meron tayong 0.125. Yan. Okay. Solve naman natin yung x sub 2. Step 2 na tayo. Yung x sub 2, ganito yung formula. Ganun lang din. X sub 2 equals ng x sub 1 plus h. So, meron tayong x sub 1 na 0.5. Meron din tayong h na 0.5. Yun yung h natin kanina, kung matatandaan nyo. Ito. Okay? Ito naman yung x sub 1 natin. X sub 2 natin is equals to 1. Meron tayong 1 na x sub 2. Dito naman sa pangalawa, ganun lang din. Y sub 2 star equals the y sub 1 plus sakit lang pa ako. Wait lang. Plus h
Tapos x sub x sub 1 plus 3 times y sub 0. So, ito na po. Y sub 2 natin ay y sub 2 star. Yung y sub 1 natin ay 0.125. May h tayo na 0.5. Tapos, open. X sub 1 natin ay 0.5 plus ng 3y sub 0 ay 3y sub 1 3y sub 1 3 times ng 0.125 close. Yan. Mayroon na tayong makukuha ang sagot sa y sub 2. 0.125 plus 0.5 plus open 0.5 plus 3 open 0.125 close. Meron tayong 0.5625 sa y sub 2 star natin. So ngayon makukuha natin yung y sub 2. Ito yung sagot natin, finally, mahanap natin. Y sub 2 equals to y sub 1 plus h over 2 x sub 1 plus 3y sub 1 plus x sub 2 plus ng 3y sub 2 star close. Input po natin yung mga value. Y sub 1 natin ay 0.125 plus ng h natin na which is 0.5 over 2. X sub 1 natin ay 0.5 plus ng 3y sub 1. 3, yung y sub 1 natin ay 0.125 close plus ng x sub 2 natin na 1 plus ng 3y sub 2. 3y sub 2 natin na star. Ito po yun. Meron tayong 0.5625. So, close and close. Yan. Makukuha na po natin yung y sub 2. 0.125 plus 0.5 over ng 2 tapos 0.5 plus 3 open 0.125 close plus 1 plus 1 plus plus 1 0.125 plus 1 plus 3 plus 0.5625. Ito po yung wait lang, may parang may mali sa ano pa. Okay, ulit natin, i-check natin. Ito, 0.5. Tama naman. 0.5 over 2. 0.5. Tapos, y1. 0.125. 1 plus 3. 0.5625.
Okay. Nakita ko na yung ano. Meron tayong 0.5 dito. 0.5. Okay. Try natin i-input ulit. 0.125 plus 0.5 over 2. Open na 0.5 plus 3, 0.125 plus 25 plus 1 plus 3 tapos 0.56 25 na. Ito yung sagot. 0.80 1.0 15625. Recheck natin ulit para sure. 0.125 plus 0.5 over 2, 0.5 plus 3, 0.125 plus 1 plus 3, 0.5625. Na, final. Ito na po yung final na answer. So, hanapin natin sa multiple choices kung ano yung tamang sagot. Meron tayong sagot na 1.015625. Ito. Meron tayong 1.015625. Ito po yung sagot, letter C. So, good morning everyone. And let's continue about Heun's method. Meron na po akong multiple choice number 3. Solve this using Heun's method. dy over dx equals x plus y minus 1, where y sub 1 equals 5 and x sub 1 equals 0 and h equals to 2. Solve for y sub 2 and y sub 3. So ito, here we go again. Sulat po natin yung formula. Meron tayong formula ng solution muna. Meron tayong formula na x sub I plus 1 equals x sub I plus h. Meron tayong predictor and collector. So, predictor yung formula natin ay y sub I plus 1 star equals ng y sub I plus ng function ng x plus I and yi. Ito naman, meron tayong yi plus 1 equals ng yi plus 1 half xi comma phi I plus ng function ng x I plus 1 yi plus 1 ng star h. So, gawin nating table para malinaw. So, ayan po. Meron tayong x sub 2. Kukunin natin yung x sub 2 pero yung mga initial conditions tayo na ang x sub 1 natin ay equals to
0. Yung y sub 1 natin ay equals to 5. So, solve for x sub 2. X sub 2 meron tayong formula na x sub 1 plus h. So, x sub 1 natin is 0 plus h equals 2. X sub 2 natin ay equals to 2. Dito naman po, meron tayong y sub 2 star y sub 1 plus ng h x sub 1 plus y sub 1 minus 1. Input po natin yung mga values. So y sub 1 meron tayong 5 plus ng h natin which is 2. Open, x sub 1 natin is equals to 0 plus ng y sub 1 natin is equals to 5 minus 1. Y sub 2 star natin ay ang sagot niya ay 5 plus 2 0 plus 5 minus 1 equals 13. Meron tayong 13 sa y sub 2. Ito naman, sa y sub 2 equals ng meron tayong y sub 1 plus ng h over 2 x sub 1 plus y sub 1 minus 1 plus x sub 2 plus y sub 2 star minus 1. Close. Input natin yung mga values. Ang y sub 1 natin is equals to 5 plus ng h natin which is equals to 2 over 2. Tapos x sub 1 natin meron tayong 0. Ito po yon 0. Meron tayong 0 plus ng y sub 1 natin na 5 minus 1 plus ng x sub 2 natin x sub 2 na 2 ito 2 plus ng y natin y sub 2 star natin na 3 ay 13 minus 1 mayroon na tayong y sub 2 y sub 2 okay 5 plus 2 over 2 open 0 plus 5 minus 1 plus 2 plus 13 minus 1 meron tayong 23 sa y sub 2. Okay, ito na po yung answer natin, y sub 2, pero kailangan pa natin makuha yung y sub 3. So y sub 3 naman tuloy-tuloy lang, ganun lang din, same process. So y sub 3, so ito muna x sub step 2. Yan. Yung x sub 3 natin is equals to x sub 2 plus h. Sub 2 plus h. X sub 2 plus h. So, yung value ng x sub 2 natin is equals to 2 plus h natin na 2. Ay. Yung value natin na 2. Yan. X sub 3 natin ay equals to 4. Yan. So, para ma-solve natin yung y sub 3 star, yung nga same process, y sub 2 plus h x sub 2 plus y sub 2 minus 1. So, input natin
Input natin yung mga values. Y sub 2, meron tayong 23 plus h natin 2. X sub 2 natin, meron tayong x sub 2 na 2 plus ng y sub 2. Ang y sub 2 natin is 23 minus 1. So, meron tayong y sub 3 star. Compute natin. 23 plus 2. 2 plus 23 minus 1. Meron tayong 71. 71. Dito naman, para makuha natin yung y3 natin. Y3. Meron tayong y sub 2 plus ng h over 2 x sub 2 plus y sub 2 minus 1 plus x sub 3 plus y sub 3 star minus 1. Tapos, close. Input na natin. Y sub 3 equals y sub 2 natin na 23 plus ng h natin na 2 over 2. Tapos, x sub 2 natin. X sub 2 natin is equals to 2 plus ng y2 natin na 23 minus 1 plus ng x sub 3 natin which is 4 plus ng y sub 3 natin is 71. Ito na po yun, y sub 3 natin na 71. Y sub 3 star. Okay, minus 1. Tapos close. Makukuha na po natin yung y sub 3 natin. 23 plus 2 over 2. Tapos, open. 2 plus 23 minus 1 plus 4 plus 71 plus minus 1. Okay. Finally, meron tayong y sub 3. Y sub 3 na 21. Meron tayong y sub 3 na 21. 21. Yung final answer natin, dapat yung answer natin ay y sub 2 equals 23, y sub 3 equals to 121. Ito po. So, saan dito ang sagot natin sa choices? 23 at saka 121. Ito po. Letter A. Letter A po yung sagot natin. Letter A.